alam ninyo, yung, kung makikita nyo sa inyong screen ngayon, yung title ng ating uh, mensahe, ano yung nakalagay dyan? Ang Panginoon o Pasanin ng Sabat. Sa wikang Ingles, The Lord or the Lord of the Sabbath. no uh, dati, akala ko yung Sabbath ay, ang ibig sabihin nun ay Sabado. Kasi doon natin nakukuha madalas yung tinatawag natin mga Sabatis, eh? Sabadista. Kaya akala ko Sabado, hindi pala. No, mamaya maintindihan natin kung ano itong Sabat na sinasabi ng ating Panginoon. Pero bago po natin talakayin yung ating pinaka ay yung ating pangunahing talata na makikita natin sa Mateo chapter 12 verse 9 to 13. Bigyan ko muna kayo ng konting recap doon sa naihayag na sa ating last week ni Doc Rico. Alam niyo yung chapter 12 nagumpisa yan na makikita natin yung senaryo. Si Jesus, sa isang uh, sabat, no, yung araw ng pamamahinga, kasama ng kanyang mga disipulo, eh, dumaan sila sa isang triguhan. No? Sa wikang Ingles, isang grain field. No? So dumaan sila doon, at habang dumadaan yung kanyang, uh, yung kanyang mga disipulo, sila ay pumigtas ng trigo. Binalatan at ito ay kanilang kinakain dahil sila ay nagugutom. Ngayon, itong mga pariseyo na ito, eh, minamanmanan pala sila, itong sila Jesus at yung kanyang mga disipulo. Minamanmanan, sinusundan nila kung ano yung ginagawa ni Jesus at ng kanyang mga disipulo. So nung nakita nila itong kumukuha ng trigo, binabalatan at kinakain, bigla silang bumulaga sa harapan ni Jesus at inakusahan yung kanyang mga disipulo na sila ay lumabag sa kautusan ng sabat. Kung maalala nyo yung sinabi ni Doc Rico nung last Sunday lang, ang sabi niya, yung itong tinatawag natin na kautusan ng sabat ay sa wikang Ingles ay pain on the neck. Eh. No? Paano ba natin sabihin yan sa Tagalog? Sakit sa leeg? Ibig sabihin, pwede natin sabihin na mabigat na pasanin no? sa balikat ng tao. Bakit? Dahil itong pagsunod sa kautusan ng Sabat, ito ay ipinilit sa mga Hudyo. Kaya sila ay nahirapan. Dahil ang araw ng Sabat sana ay pamamahinga, ngunit dahil dito sa mga kautusan na ginawa ng tao o ng mga pariseyo, ito ay naging pabigat sa mga hudyo. Kaya nga ang tawag ko dito ay pasanin ng sabat. Ang isa pang prinsipyo na nakuha ko doon sa uh, preaching ni Doc Rico, ang sabi niya, ang maling katuruan daw ay isang manifestation ng hindi paniniwala nitong mga pariseyo kay Jesus no Yung kanilang maling katuruan ang pinag-uugatan nito ay yung kanilang hindi paniniwala kay Heso Kristo. Kaya kung titignan ninyo yung, kung maalala nyo pa yung talata na yon nung last Sunday na ating pinag-aralan, may kita nyo doon na hindi naintindihan nitong mga pariseyo kung ano talaga ang layunin ng Sabat. Kaya nga ang sabi ni Jesus doon sa verse 3 to 5 ng Matthew 12, no, sasabihin ko lang sa uh, layman's term, ang sabi niya, sinasabi niyo kayo ay mga eksperto pagdating sa kautusan, pero bakit hindi niyo naiintindihan ang sinasabi ng kautusan? Pinagmamalaki niyo pa naman na kayo ay mga mga ngaral. Ganun ang sinasabi ni Jesus dito sa mga pariseyong ito. Di ba? Pinagmamalaki nila na alam nila ang kautusan pero hindi nila naiintindihan ang layunin ng Diyos pagdating sa Sabat. Kaya nga itong mga pariseyong ito ay galit na galit kay Jesus. Dahil yung mga sinasabi ni Jesus ay pawang laban sa kanila at sa kanilang kat katuruan. Yung katuruan nila ay nanggagaling sa kanilang isip sa maling pag-intindi ng salita ng Diyos. Eh yung katuruan na ibinibigay ni Jesus, yun ang tama. Yun ay kabaligtaran naman ng katuroan nila. Kaya in effect, pag nakikita nila ito, o naririnig nila ang katuroan ni Jesus, sila ay nagagalit. Kasi ang feeling nila, eh anak lang yan ng karpentero eh. Bakit ninyo paniniwalaan yan? Kaya hindi sila naniniwala sa sinasabi ni Jesus at pati na rin kay Jesus mismo. Kaya yan pong... Uh, konteksto na 'yan ang siyang uh, ating ipagpapatuloy na pag-aaralan. At uh, makikita natin ngayon doon sa ating screen yung ating pangunahing talata sa Mateo chapter 12 verse 9 to 13. Kaya kung pwede po tayo ay magsitayo, tulungan niyo po akong basahin ang ating pangunahing talata sa Mateo chapter 12 verse 9 to 13. Kung hawak ninyo ang inyong Biblia, pwede nyo hong buksan yan at basahin nyo mula sa inyong Biblia. Okay, sabay-sabay po nating basahin yan. Pagkaalis niya roon, pumasok siya sa kanilang sinagoga. Narito, may isang lalaking naroon na tuyot ang kamay. Tinanong nila siya na sinabi, naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng sabat? Tinanong nila siya upang may maiparatang sila sa kanya. Sinabi niya sa kanila, kung ang sinuman sa inyo ay may isang tupa at nahulog ito sa malalim na hukay sa araw na sabat, hindi ba ninyo ito kukunin at iaahon? Ang isang tao ay higit na mahalaga kaysa sa tupa. Kaya naaayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng sabat. Nang magkagayon, sinabi niya sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay iniunat niya ito at gumaling ito at naging katulad ng isa. Manalangin po tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po muli ay nagpapasalamat sa pagkakataon na kami po ay makapagtipon at makapag-aral ng inyong salita. Panginoon, ihanda niyo po sana ang aming mga puso't isipan na tanggapin ang inyong aral at naway ito po ay aming maisabuhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng inyong Espiritu na suma sa amin. Salamat po, Panginoon, dahil binigyan niyo kami ng ganong klaseng kalayaan na kung saan na kahit anumang oras ay pwede namin kayong lapitan at pag-aralan ang inyong katotohanan. Panginoon, huwag niyo rin po sanang hayaan na kami ay gambalain ng aming kaaway. Magkos, Panginoon, ay sa pamamagitan ng inyong Espiritu, ay tulungan niyo po sana kaming uh, maintindihan ang bawat salita na aming maririnig sa inyo sa hapong ito. Salamat pong muli, Panginoon, sa pagkakataon. Salamat po, Panginoon, sa maganda at uh, maayos na lugar na ito. Tunay nga na kayo ay tapat, kaya dapat lang na kayo ay patuloy naming bigyan ng uh, papuri at pasasalamat. Salamat pong muli, Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Okay, magsiyupuho tayo. Meron tayong tatlong punto. Three points lang sa hapong ito. <clears throat> ang una, ang pain ng mga pariseyo. Pangalawa, ang katwiran ni Kristo. At yung pangatlo, ang kagalingang binigay sa lalaking may tuyot na kamay. Siguro iniisip nyo na, ano ba yung tuyot na kamay? No, mamaya ay eh, may kita natin kung ano yan. So, umpisaan na po natin. Sa Matthew 12, babasahin ko muli yung verse 9 hanggang verse 10. Matthew 12, verse 9 and 10. Yung, unang ating, unang, ay uh, yung ating unang punto ay yung pain ng mga pariseyo. Ang sabi rito, Pagkaalis niya roon, pumasok siya sa kanilang sinagoga. Narito, may isang lalaking naroroon na tuyot ang kamay. Tinanong nila siya na sinabi, naayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng Sabat? Tinanong nila siya upang may maiparatang sila sa kanya. Ito yung pain ng Pariseo. According to verse 11, dun sa binasa natin, itong mga Pariseo, eh, minamanmanan si Jesus at yung, mga, at yung kanyang mga disipulo. Sumusunod sila kung saan pumupunta si si Jesus at yung kanyang mga disipulo upang uh, hulihin na may nilalabag silang kautusan ng Diyos. At dito, specifically, gusto nilang hulihin na nilalabag nila ang kautusan ng Sabat. At alam nyo kung ano ang nangyari, di ba? Sabi roon, doon sa verse 1 uh, kanina na, naating uh, na, verse 1 na last week nating na nabasa, ang sabi roon ay nahuli sila di ba? Sila ay nahuli. So nung sila ay nahuli, ang sabi kasi nitong mga pariseyo na ito, huli ka. Bakit? Kasi sila ay nagtatrabaho. Bakit naging trabaho yung pagpigtas ng trigo at binalatan at kinain? Bakit naging trabaho? ang sabi nila kasi yung ginawa nila ay pag-aani. No, sila ay nag-harvest, no. Pero meron lang silang pinigtas, ha? tapos binalatan nila at kinain. Ang ibig sabihin noon ay trabaho na raw 'yun dahil sila ay nag-ani. Alam nyo, itong pag-iisip nila ay mula doon sa kanilang maling katuruan. Kaya yung mga disipulo, nahuli na nila, eh si Jesus hindi kumain eh. So the next step is what? Papainan naman nila ngayon si Jesus. Sa paanong paraan? Sa paraan ng pagpresenta ng isang taong may tuyot na kamay. Ano ba itong tuyot na kamay? Sa wikang Ingles, ang sabi rito, it is a man with a withered hand yung salitang Greko ng withered ay seiros. Sa wikang Ingles, ito yung ibig sabihin niya. It means members of the body deprived of their natural juices, shrunken, wasted, or withered. So, ibig sabihin, hindi siya dinadaluyan ng, uh, ng nutrients no? mula doon sa katawan, kaya siya ay nanghina, lumiit, walang muscle, basically parang patay na parte ng katawan ng tao. Kung titingnan nyo nga sa ibang version ng Biblia, hindi withered hand ang sinabi, ang sabi ron, paralyzed hand. No? So yung isang isang parte ng katawan, 'di ba? Pag hindi mo ginagamit, mapapansin mo 'yan. Kalimutan ko lang yung medical term dun eh. Lumiliit ito, nawawala yung muscles, 'di ba? Lumiliit yung muscles and then later on hindi mo na magamit. Parang naging paralisado na. Parang ganyan na rin ang sinasabi ron. Maliit yung kamay at naniniwala ako na dahil walang lakas, pwedeng ano tawag doon, nadadanggal mo lang. No? Nadadanggal mo lang. Parang nakalaylay lang yung kanyang kamay. Bakit ganoon? Dahil nga walang lakas. Hindi dinadaanan ng uh, ng nutrition mula sa kanyang katawan. Ngayon, dinala ito ng Diyos, ay ng mga pariseyo kay Jesus upang painin siya. No? At sa paanong paraan siya pinain? Kasi alam nila, pag, dinala ng mga, pagnakita pag nakita ng Diyos yung taong yang may sakit, ang gagawin ng ating Panginoong Jesus ay ano? Pagagalingin niya ito. At yun nga ang ginawa ni Jesus. Mamaya may kita ninyo, pinagaling ni Jesus itong mamang may tuyot na kamay at yan ang kanilang uh, pain dahil pagka once na ginawa yan ni Jesus na pagaling niya yung lalaking yun yun ang gagamitin nilang basehan para siya ay akusahan na siya ay lumabag doon sa kautusan ng sabat na sila rin ang may gawa ang isang uh, ang isang halimbawa na nagawa na ito ni Jesus na kung saan siya ay nagpagaling sa araw ng Sabat ay dito sa Lukas chapter 13 verse 14 hanggang 16. Okay? Pwede niyo huba akong tulungan basahin natin yan ng sabay-sabay. Ang pinuno sa ay lubhang nagalit. na ang mga tao ay hindi dapat gumawa sa mga araw ng ito kayo pumarito at magpagamot at hindi sa araw ng Sabat. Sumagot nga ang Panginoon sa kanya, sinabi niya, mapagpaimbabaw. Hindi ba kinakalagan ng bawat isa sa inyo ang inyong toro o asno mula sa kulungan sa araw ng Sabat at pagkatapos nito ay pinapainom? Ang babaeng ito ay ginapos ni Satanas ng labing walong taon narito bilang anak na babae ni Abraham, hindi ba dapat siyang palayain mula sa pagkagapos na ito sa araw ng Sabat? Alam ninyo, itong pina pinuno ng sinagoga na pwede ring isang pariseyo, eh galit na galit kay Jesus. Bakit siya nagagalit kay Jesus? Dahil nagpagaling siya sa araw ng Sabat. Ang sabi niya kay Jesus, kahit anong araw, basta wag lang Sabat, pwede kang magpagaling ng tao. Pero pag dumating yung araw ng Sabat, wala kang pwedeng pagamutin. Kung sakali yung araw na meron kayong makitang yung halimbawa ni Doc Rico last time, is that kung yung tao, eh, sabihin natin, eh, agaw o may, may karamdaman, hindi mo siya pwedeng gamutin sa araw ng Sabat. Ang pwede mo lang gawin ay i-prevent na hindi siya mamatay. Pero kung papagalingin mo siya o bibigyan mo ng gamot, hindi pwede. Maghihintay ka pa ng isang araw bago mo siya gagamutin. Kaya kung siya ay naputulan ng kamay, ang pwede mo lang gawin ay ano? Siguro pigilan yung dugo. Tapos hihintayin mo pagkatapos ng sabat at saka mo ngayon gagamutin. Ganon ang kanilang kautusan, ganon ang kanilang patakaran. Hindi po ito utos ng Diyos. Ito ay utos na gawa-gawa lamang ng tao. Biro mo, itong babaeng ito na labing walong pinapahirapan ng isang uh, demonyo, no, binigyan ng isang karamdaman na galing sa demonyo, at pinagaling ni Jesus, imbis na matuwa itong mga, mga opisyal ng sinagoga, eh lalo pa silang nagalit kay Jesus. Bakit sila nagagalit? Mali ang pagkaintindi nila patungkol sa sabat. Hindi nila ito naiintindihan. Meron pang isang halimbawa, yung pinagaling ni Jesus na isang lalaking may sakit ng 38 taon na. Ang tawag natin dito, yung healing at Bethesda. No? Alam niyo itong mamang ito, 38 taon nang may sakit, eh hindi napapagaling. At nung pinagaling ito ni Jesus, tignan ninyo ngayon kung ano ang naging reaksyon ng mga pariseyo. Sa Juan chapter 5, verse 14 to 16, ito po yung naging tugon ng mga pariseyo sa ginawa ni Jesus. Pagkatapos nito, natagpuan siya ni Jesus sa templo, sinabi sa kanya, narito, ikaw ay magaling na. Huwag ka nang magkasala upang hindi mangyari sa iyo ang malubhang bagay. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, inusig ng mga Hudyo si Jesus. Humanap sila ng pagkakataon upang patayin siya sapagkat ginawa niya ang mga bagay na ito sa araw ng Sabat. Bakit sila nagagalit? hindi nila naiintindihan ang layunin ng Diyos sa Sabat. At sabi rito sa Biblia, at dahil dyan, galit na galit itong mga Hudyo, itong mga Pariseyo kay Jesus, kaya siya ay inuusig parate. Naghahanap sila ng akusasyon ng paraan upang hulihin and ultimately patayin ang ating Panginoong Jesus. Bakit? kasi nga daw, nilalabag daw ni Jesus yung kanilang kautusan sa sabat. Yan po ay hindi kautusan ng Diyos. Ito ay kautusan na gawa ng tao sa maling pagintindi sa sabat. Kung alam lang nila kung ano yung ibig sabihin ng sabat, hindi sila gagawa ng mga ganong klasing seremonya o kautusan na pampabigat lang sa mga hudyo. Kaya nga kung titingnan nyo, kung naalala nyo pa yung kanina binasa natin sa verse, mat uh, sa Matthew chapter 12, may kita natin doon na ang tawag ni Jesus dito sa mga Hudyo o mga Pariseyo ay mga mapagpa-imbabaw, di ba? Mga hypocrites doon sa Lucas chapter 13 kanina. Mahilig lang sila sa panlabas na kabanalan. Pero pagdating sa kanilang kalooban, makikita mo kung gaano ito karumi. Kitang-kita yan ng ating Panginoong Diyos. At dahil sa galit ng mga pariseyo na ito, talang, talagang gusto nilang hulihin si Kristo Yesus sa akto na nilalabag ang kautusan ng sabat na gawa, gawa lamang nila. Sa tingin nyo ba hindi alam yan ni Yesus? na siya ay pinagpaplanuhan nitong mga taong ito. Alam ng Panginoon yan. Alam niya kung ano ang nasa isip nitong mga taong ito. Kaya kung titingnan ninyo sa, mga, sa susunod na verses, verse 11 and 12 ng Matthew 12, diyan natin makikita yung argumento ni Jesus, yung katuwiran ni Kristo, yung kanyang argumento. At ano yan? Sabi sa verse 11, sinabi niya sa kanila, kung ang sino man sa inyo ay may isang tupa at nahulog ito sa malalim na hukay sa araw na sabat, hindi ba ninyo ito kukunin at iaahon? Ang isang tao ay higit na mahalaga kaysa sa tupa. Kaya naaayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng sabat. Yan ang katwiran ni Kristo. yang ang kanyang argumento. Alam niyo, yung mga Hudyo ay eh, pinapayagang uh, kanilang iahon at iligtas yung isang hayop nila kung ito man ay tupa o toro o asno, pag nahulog ito sa isang malalim na hukay, pinapayagan silang uh, kunin ito or iligtas. Bakit sila kahit sa araw ng Sabat? Na kahit sa araw ng Sabat. Bakit? Dahil may kautusan yan na ibinigay ng Diyos. Kung titingnan ninyo sa Deuteronomeo chapter 22 verse 4, ito yung utos. Ang sabi riyan, huwag mong makikitang napahiga sa daan ang asno ng iyong kapatid o ang kanyang baka at ikaw ay magkukubli sa mga yaon. Iyong ang tutulungan siya upang itindig sila uli. Kaya nga sabi ni Jesus eh, kung yung pagligtas sa hayop ipinapayagan e, pinapayagan nyo, hindi ba mas nararapat palalo ang inyong mga ang inyong kapwa? Kung pinapayagan mo na iligtas sa kapahamakan ang hayop, di mas lalo dapat ang tao. Katulad nung halimbawa na ibinigay ni Kristo patungkol kay Haring David. Di ba? Si Haring David ay pumasok saan? Sa templo. At anong ginawa niya? Kinuha niya yung tinapay na iniaalay doon sa altar. Kinuha niya ito, kinain, binigay sa kanyang mga kasamahan at kinain din. Alam niyo ba na yan ay uh, paglabag doon sa kautusan ng Diyos? Dahil ang utos ng Diyos ay ang mga pari lang ang pwedeng kumain niyan. Pero pinarusahan ba si uh, Haring David? Hindi. Dahil noong panahon na yun, sila ay gutom na gutom. Ang isa pang halimbawa ay itong mga pare. Di ba? Tuwing sabat, sila ay nagtatrabaho. Tingnan natin yan sa Mateo chapter 12, verse 3 hanggang verse 5. Ang sabi riyan, Ngunit sinabi niya sa kanila, Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David noong siya at ang kanyang mga kasama ay nagutom? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kinain ang mga tinapay na inihandog. Subalit labag sa kautusan na siya at ang mga kasama niya na kumain ito. Dahil ito ay para sa mga saserdote lamang. O hindi ba ninyo nabasa sa kautusan kung paanong sa mga araw ng Sabat na ang mga saserdote sa templo ay lumabag sa araw ng Sabat at hindi sila nagkasala? Binanggit ito ni Jesus, katulad na lang yung ginawa ni David. Hindi nila ito uh, tinuring na pagkasala o kasalanan na ginawa ni Haring David. Dito sa senaryo ni David, may kita natin na mas binigyan ng importansya ng ating Panginoon ang matulungan ang isang kapatid na nangangailangan kesa doon sa seremonya o sa doon sa alay. Mas binigyan ng Diyos ang importansya ng isang taong nangangailangan ng tulong kesa doon sa sacrifice, kesa doon sa alay na ginagawa nila doon sa altar. Mas importante yun. Isa pang halimbawa na binigay ni Jesus dito sa verse 3 to 5 ay yung saserdote nga, yung mga pare sa templo. Na sila mismo, tuwing sabat, nilalabag nila ang kautusan ng Sabat. Bakit? Nagtratrabaho sila eh. Pumapatay sila ng hayop, tapos inaalay nila ito sa altar para sa mga tao. Kaya tuwing Sabat, bising busy itong mga saserdote na ito dahil dun sa kanilang trabaho. Pero hindi nila itong, ito tinuring na kasalanan para dun sa mga saserdote. Pero bakit pagdating doon sa ginawa ni Jesus, na kung saan siya ay nagpagaling ng isang taong nangangailangan ng kagalingan sa araw ng Sabat, nagagalit ngayon itong mga pariseyong ito. At sinasabi nila at inaakusahan si Jesus na nilabag niya ang kautusan ng Sabat. Ang nakakalungkot dito, kahit anong paliwanag ni Jesus sa kanila, ay hindi nila maintindihan. Alam niyo kung bakit? Dahil sa puso ng mga taong ito, sa puso nila, tinanggihan na talaga nila si Yesu Kristo. Kaya kahit anong gawin ni Yesus, anong sabihin niya, kahit gumawa siya ng milagro sa harapan nila, hindi sila maniniwala. Lahat yan, papasok sa kaliwang butas ng tenga at lalabas lang sa ilong, hindi sa kanang tenga. dahil hindi sila naniniwala kay Jesus. Alam nyo, itong sinabi ni Jesus sa kanila, yung mga panahong yun, hindi pa niya pinapagaling itong mamang may tuyot na kamaya. Hindi pa siya pinapagaling. Pero alam na ni Jesus kung ano ang tumatakbo sa isip nitong mga taong ito. Kaya nga, meron ginawang deklarasyon ang ating Panginoong Hesus. Kung titingnan nyo ulit dun sa Mateo chapter 12, uh, verse 12, may hinighlight ako dyan. Ang sabi roon, ang sabi riyan, kaya naaayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Yan ay deklarasyon ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi niya, kaya naayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Sino ba ang may kapangyarihan na magpaliwanag ng isang kautusan kung hindi yung mismong may akda ng kautusan? Di ba? Siya lamang ang natatanging may karapatan at kapangyarihan na makapagpaliwanag nun kasi siya mismo ang may akda noong kautusan. At sino rin ang pwedeng magsabi na ikaw ay pwedeng magpagaling o gumawa ng mabuti tuwing sabat, kundi ang Panginoon ng sabat. Kaya kung si Jesus ay ang Panginoon ng sabat, nararapat lang nating sundin kung ano ang kanyang sinasabi. At ang kanyang deklarasyon ay ano? na naaayon daw sa kautusan ang paggawa ng mabuti tuwing sabat. Pero hindi pa rin ito naiintindihan ng mga pariseyo. Hindi nila maintindihan. At pinipilit pa rin nilang pasanin ng mga tao ang kautusan na gawa-gawa lamang nila. Bakit nahihirapan yung mga Hudyo dito sa kanilang uh, pamatok na napaka, napakabigat na pamatok. Mamayang mamiyang konti i-explain ko 'yan sa inyo. Pero si Jesus, upang mapatunayan niya na totoo yung kanyang sinasabi, ano ang ginawa niya? Pinagaling niya yung mamang may tuyot na kamay. Tingnan niyo sa Mateo chapter 12 verse 13. No? Ang sabi riyan, nang magkagayon, sinabi niya sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay. Inu iniunat niya ito at gumaling ito at naging katulad ng isa. Doon pa lang sa sinasabing iunat, meron ng milagrong nangyari dyan eh. Di ba sinasabi natin ang walang lakas, paralisado. Pero paano niya ito na iunat? Bakit? iniutos kasi yan ng Panginoong Jesus. Isipin nyo na lang, makita ninyo mismo ng inyong mga mata yung isang paralisadong kamay no? o tuyot na kamay. Sa harapan ninyo, bigla itong lumaki at parang uh, bumalik doon sa kanyang orihinal na itsura. Ano kaya ang magiging reaksyon natin? Siguro talagang mapapanganga mapapanganga ka sa pagkamangha, di ba? Lumaki ya, ah. sa harapan mo lumaki ulit yung kamay, nagkaroon ng laman. Alam mo madalas madalas akong nung early years of my Christian life, madalas akong manood sa TV ng mga uh, Christian programs. So lahat yan pinapanood ko at pinipilit kong intindihin kung ano ba yung tama at mali. Meron mga talagang kini-question ko. And I remember, yung mga healing crusade, healing crusade na yan, na may kita mo may mga tao silang dinadala na naka, yung crutches o naka wheelchair. Tapos pagka hinipo nung pastor at pinanalangin, eh, may kita mo na lang, biglang tatayo, nagtatatalon at nagtatatakbo doon sa loob ng worship hall. No? Ewan ko kung may napanood kayong ganon. Hindi lang yon. Merong iba lalapit, sasabihin, ah, Pastor, ito yung masakit sa katawan ko, kung saan-saan. Tapos ipapanalangin, ililay hands nung pastor. At mamaya sasabihin na niya, Uy, wala na, nawala na yung sakit. Merong iba pa, sasabihin nila na sila ay may cancer or ano. At nung nagpatingin daw sila sa doktor, ang sabi ng doktor, nawala na raw yung cancer. Hindi ko sinasabi na ako ay hindi naniniwala sa milagro. No. Yung mga binanggit ko, may posibilidad na totoo yan. May posibilidad na hindi rin. Yung iba talaga, eh, nanluloko lang. Kaya huwag kayo magpapaloko. Ang basehan natin parati ay ang salita ng Diyos. Diba? Pero kaya ko lang binabanggit yon. Dahil may narinig na rin ako mga testimonya ng mga kapatiran natin dito sa CCF na talagang sila ay pinagaling ng Panginoon sa pamamagitan ng panalangin ng mga kapatiran at ng pastor natin. May mga ganong pangyayari talaga, mga miracles. Pero ang gusto ko lang ipunto rito, yung milagrong ginawa ni Jesus ay walang ibang taong pwedeng makagawa, kundi Diyos lamang. Biro mo, yung kamay lumaki bigla sa harapan mo, makikita mo na lumaki at bumalik doon sa kanyang orihinal na na forma. Katulad na rin nung ano, yung, yung lalaking ketongin na pinagaling ni Jesus na may parte ng kanyang katawan ay kinainan ng infeksyon. Pero binuo siya ulit ng ating Panginoong Diyos. Naging kompleto siya ulit, binuo ng ating Panginoon. Kung nalagas na yung kanyang kamay, makikita mo sa iyong harapan, nung pinapagaling niya, tumubo yung kamay. Alam nyo, yan ay paglikha yan ay hindi magagawa ng kahit sinong tao, kundi ang Diyos lamang. Kundi ang Diyos lamang. At alam nyo, sa ginawa, sa ganung klasing pagpapagaling na ginawa ng ating Panginoong Diyos, isa lamang ang pinapatunay niya doon, na siya ay Diyos. Di ba? Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Kaya nga niya napagaling itong mamang ketongin at itong lalaking may tuyot na kamay. Ang Panginoong Diyos lamang ang pwedeng makagawa ng ganong klasing milagro. Pero alam nyo, kahit nakita na ng mga pariseyo kung paano lumaki ulit o tumubo ulit yung kamay o naging normal ulit yung kamay nitong uh, mamang may tuyot na kamay, imbis na sila ay maniwala, lalo pa silang nagalit kay Jesus. Hindi nila makita na si Jesus nga ang pangakong haring Mesiyas. Talagang hindi nila maintindihan. At dahil hindi nila maintindihan, lahat ng kanilang katuruan ay puro mali. Mali rin ang pag-iintindi nila sa layunin ng Diyos para sa Sabat. Dahil kung titignan ninyo ang Mateo chapter 12, verse 7, Mateo 12, verse 7. Ang sabi rito, Ngunit kung alam lamang ninyo kung ano ang kahulugan nito, habag ang ibig ko at hindi hain. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang kasalanan. Kung baga sinasabi ni Jesus, kayong mga mga ngaral, kayong mga eskriba, kayong mga pariseyo, Sinasabi ninyong kayo ang mga eksperto pagdating sa kautusan, pero bakit hindi ninyo maintindihan ito? Na kung pag-uusapan lamang ang sabat, ang sabi ng Panginoong Diyos, actually itong sinabi ni Jesus sa Mateo 12.7 ay kinuha niya sa Hosea chapter 6 verse 6, 6 na kung saan ang sinabi sinasabi roon na ang iniibig ang ang ibig ng Diyos ay habag at hindi hain o alay. Kumbaga, ang gusto ng Diyos ay habag sa kapwa at hindi yung alay na inilalagay sa altar. Okay. Ngayon, ang sinasabi nito ni Jesus, no, sinasabi ni Jesus sa mga pariseyo, na walang kwenta yung kanilang sakripisyo, yung kanilang alay, kung hindi naman sila nagpapakita ng habag sa kanilang kapwa. Kaya yun ang sinasabi ng Panginoong Diyos. Mas importante ang habag kaysa sa hain. Pero alam niyo hindi pa rin maintindihan nitong mga pariseyo ang sinasabi ni Jesus. Kaya nga sila ay nagkaroon ng maling uh, katuruan pagdating sa sabat. Kasi mali ang kanilang pagkaintindi. Biro mo, itong mga kautusan na ito ay pinapaatang nila o pinapapasan nila dun sa mga Hudyo. Nahirap na hirap ng dinadala-dala ito lalo na tuwing sabat. Kaya nga kung naalala nyo yung verse sa uh, Matthew 11 verse 28 na kung saan sinabi ni Jesus, uh, lumapit kayo, di ba? Kayong mga napapagal at nabibigatan. Yun ang, yun ang offer ng ating Panginoong Jesus. Ang offer niya ay para sila ay magkaroon ng kapahingahan. Kapahingahan saan? sa mabigat na pamatok na ito na ibinibigay, na inilalagay ng mga pariseyo sa mga hudyo. At kaligtasan sa kanilang pagal na kaluluwa. Alam ninyo, ang nakakalungkot dito, kahit natitingnan ninyo, nababasa natin ito sa Biblia, yung mga halimbawa na kung saan ay namimisinterpret ng mga hudyo yung salitaan ng Diyos, nakalagay dyan eh. At nababasa natin. Pero alam nyo sa panahon natin ngayon, marami pa rin mga tao claiming to be teachers or mga ngaral, pero hanggang ngayon, eh hindi pa rin nila hinahawakan ng maigi ang salitaan ng Diyos. Kahit na merong halimbawa sa Biblia na sinasabing mali yan, hanggang ngayon, ganun pa rin ang ginagawa ng tao. Alam niyo kung na-mishandle mo yung salita ng Diyos, magkakaroon ka ng ibang klaseng interpretasyon. At pag nagkaroon ka ng ibang klaseng interpretasyon, magkakaroon ka ng maling katuruan. Katulad ng ginawa nitong mga pariseyo na to. At alam nyo, ang maling katuruan, pabigat parati yan sa tao. Bakit pabigat? Dahil ito ay galing sa tao sa isip ng tao. Ideya niya 'yan eh. At kapag ito ay galing sa isip ng tao o ideya ng tao, kailangan sa pagpapatupad nitong ideya o kautusan, kailangan may parte pa rin ang tao para ito ay matupad. At dahil diyan, pabigat 'yan. At 'yun ang nakakalungkot dahil sa panahon natin ngayon, maraming mga quote-unquote na iglesia na kung saan may meron silang mga maling katuruan. Ang isang very popular na maling katuruan ay ito. Na sinasabi nila na tayong mga Kristiyano ay may mahalagang parte sa kaligtasan ng isang tao. Ang katuruan nila, ang sinasabi nila na tayong mga Kristiyano ay may mahalagang parte sa kaligtasan ng tao. Kung naalala nyo yung aking tinuro two Sundays ago, na ang sinabi ko na ang tao, pagdating sa kaligtasan niya, wala ni isang patak ng pawis o dugo ang manggagaling sa kanya. Ang kaligtasan natin ay galing lamang sa ating Panginoong Diyos. Ano lang ang responsibilidad natin? Ang responsibilidad lang natin ay tanggapin yung imbitasyon ng Diyos ng kapahingahan para tayo ay maligtas. Pero kung naalala nyo, may pahabol pa ako. Ang sabi ko, yung abilidad natin na isuko ang buhay natin sa Kanya na tanggapin ang kaligtasan na iyon, yun din, yung abilidad na yun ay galing din sa Kanya. Dahil kung ikaw ay Kanyang pinili sa tamang panahon pag ikaw ay tinawag niya, You have no choice but to respond. Bakit? Kasi ikaw ay kanyang pinili. Pero may katuruan nga ngayon na sinasabi, meron tayong mahalagang parte sa kaligtasan ng tao. Kaya ang ginagawa nitong mga quote unquote na kristyano na to mag -e sila ng iba't ibang klasing uh, paraan o metodolohiya na kung saan ay galing sa pag-iisip ng tao kung paano sila ay makapagdala ng mga tao sa loob ng kanilang iglesia. Hindi nila ginagawa yung paraan na naaayon sa salita ng Diyos. Bakit? Ang kadahilanan, eh ano na yan eh. Hindi na naaangkop sa panahon natin ngayon. Ang term nila is irrelevant. Nung panahon ni Kristo, relevant yan. Pero sa panahon natin ngayon, hindi na yan angkop. Alam niyo ang salita ng Diyos, timeless yan. Hindi yan na, na ikukulong ng panahon. Simula dati hanggang ngayon, hanggang sa mga susunod pang panahon, parati yan, angkop yan. Relevant, parati yan. Kaya dahil sa ganung klasing katuruan, ang nasa isip nila, kailangan meron akong gawin para maligtas itong tao na to. Nag-iisip sila ng iba't ibang klasing paraan para maipasok yung mga hindi mananampalataya sa kanilang iglesia. Sa paanong paraan, ito yung mga examples. Kadalasan, sa kanilang pagpangaral ng salita ng Diyos. Binababawa nila ang salita ng Diyos. They make the word of God as uh, they would make it as entertaining as possible. At hindi lang yon, ayaw din nilang makasakit ng ibang tao. Ginagawa nila parang naging non-invasive yung salita ng Diyos. Para maging non-invasive yung salita ng Diyos, bababawan mo talaga. Dinadilute mo. Mali yun. Alam niyo, ang salita ng Diyos, kahit hindi ipaliwanag yan ng pastor, basahin lang niya yun, sigurado yan tatagos yan sa puso mo. Tama ba ako? Tatagos Kaya hindi natin pwedeng baguhin yan. At yun, katulad ng mga pariseyo, ano yan? Nakapasan yan sa kanilang mga balikat. Dahil ang iniisip nila, kailangan kong gawin ito para itong mga hindi nakakakilala sa Panginoon ay maliligtas. Alam nyo, hindi ko sinasabing hindi tayo dapat mangaral, mag-imbita, o mag-evangelize. Kailangan. Kailangan gawin yan, responsibilidad yan ng bawat kristyano. Pero ang tanong, sa paanong paraan? Sa pamamaraan na kung saan ay sinasabi dito sa Biblia. Alam nyo, maraming, maraming methods, maraming technique o approach ang Biblia pagdating sa evangelism. Merong one-on-one, -on -one, merong from house to house, meron din yung sa harapan ng maraming tao eh may nangangaral. Katulad ng ganito. Pero ang common denominator nila, alam nyo kung ano, ang common denominator, yung faithful preaching ng salita ng Diyos. Hindi binababawan, hindi iniiba ang interpretasyon. Dahil pag once na ito ay iyong iniba, problema yan sabi ko nga rito, tinagalog ko lang pero mamaya babanggitin ko sa English, ang maling interpretasyon ay namumunga ng maling pangunawa. Ang maling pangunawa ay namumunga ng maling katuruan. Ang maling katuruan ay namumunga ng maling aplikasyon at halimbawa. At ang kakahinatnan nito ay pangwalang hanggang kaparusahan. Sa wikang Ingles, ito yung sinabi ko. Wrong interpretation begets wrong understanding. Wrong understanding begets wrong teaching. And wrong teaching begets wrong application. And the consequence is eternal. At yan, basically, ang nangyari sa mga pariseyo. Hindi nila naintindihan. Kaya mali yung kanilang interpretasyon ng sabat. Kung naalala nyo nga yung sermon ng Diyos ng Panginoong Jesus sa bundok, di ba? Ang katuruan kasi ng mga pariseyo, ang kasalanan, hanggat hindi mo ginagawa sa akto, safe ka pa, hindi ka nagkakasala. Ang sabi ng Diyos, pag ikaw ay nagalit sa iyong kapwa, you are guilty of what? Murder. Pagpatay. Pag ikaw ay tumingin sa isang babae ng may pagnanasa, you are guilty of what? pakikiapid, di ba? Adultery. Kaya doon sa mga pariseyo, talagang magagalit sila dahil ito ay laban sa kanilang katuruan. At bakit ganun yung kanilang katuruan? Dahil sa maling pag-intindi ng salita ng Diyos. Kaya kung titingnan nyo rin dito sa Marcos chapter 2 verse 27 to 28. May kita natin dito kinontra ulit ni Jesus yung mga pariseyo. Sabi niya, ang araw ng sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa araw ng sabat. Kaya nga ako na anak ng tao ay Panginoon din ng araw ng sabat. Sabi ni Jesus, ang araw ng sabat ay ginawa para saan? sa tao at hindi ang tao para sa sabat. Alam nyo, ang layunin ng Diyos, kaya niya ginawa ang sabat, ay para makapagbigay ng kapahingahan sa tao mula sa kanyang pagtatrabaho. Yun ang kadahilanan kung bakit ito ibinigay ng Diyos sa tao. Para siya ay tumalikod muna doon sa problema, sa mga pressure ng pang-araw-araw na buhay at ituon ang kanyang pansin sa ating Panginoong Diyos. Yun ang kadahilanan, yun ang layunin ng Sabat. Pero yung mga pariseyo, hindi nila ito magets. Katulad din sa panahon natin ngayon na maraming ang nagbabasa ng Biblia pero hindi nila magets yung tunay na kahulugan ng Diyos sa kanyang mga utos. Kaya they come up with their own interpretation. At yun ang nakakatakot. Pag ikaw ay nagbigay ng sarili mong interpretasyon at hindi yung interpretasyon ng Diyos sa kanyang salita. Alam nyo, ito ay utos ng Diyos sa kanyang mga anak, sa kanyang mga pinili. Kung titignan ninyo sa Exodo chapter 23 verse 12, Exodo 23 verse 12. Sabi riyan, Anim na araw na iyong gagawin ang iyong gawain, at sa ikapitong araw ay magpapahinga ka, upang ang iyong baka at ang iyong asno ay makapagpahinga. At ang anak na lalaki na iyong ali, ng iyong aliping babae at ang taga ibang lupa ay makapagpahinga. Ito ay iniutos ng Diyos sa kanyang mga pinili o yung mga hudyo. Na ang sabi niya, yung ikapitong araw daw ay pagpapahinga. Para sila ay makapahinga, pati na rin yung hayop nila eh, yung mga alagang hayop, pati na rin yung kasambahay nila, ay makapagpahinga. At ito rin ay isang halimbawa na ginawa ng ating Diyos. Kung titingnan ninyo sa Genesis chapter 2, verse 2 and 3. Ang sabi riyan, At ng ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa. At nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At ang binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinang, ipinangilin sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Alam ninyo, meron hong Uh, kapakinabangan yung pagpapahinga. Hindi lang sa pisikal na katawan, pati na rin sa ating pisikal, uh, spiritual na katawan. Ito po ay ibinigay ng Diyos sa atin. Na sa ikapitong araw, ikaw ay magpapahinga. At sa iyong pagpapahinga, tatalikuran mo yung problema o kung ano man yung nasa isip mo parate doon sa pang-araw-araw, at itutuon mo ngayon ang iyong pansin sa ating dakilang tagapaglikha. Yun ang layunin ng sabat. Muli, nakakalungkot nga lang dahil maraming tao pa rin na dahil sa iniisip nila na dapat, hindi pwedeng wala akong gawin eh para ako ay maligtas. 'Di ba? Yung mga yung sa dating pananampalataya natin na kung saan eh kailangan may mga gagawin tayong mga ganon para tayo ay maligtas. Hindi tayo makaalis diyan eh. Ang eh, sinasabi ng Diyos, ang kaligtasan natin, ang kapahingahan natin ay manggagaling lamang sa kanya. At ano ang kailangan nating gawin? Tugunan natin yung kanyang pagtawag sa atin tumapit sa kanya at sundin siya. Ang sabi niya, yung pamatok daw niya ay magaan at mabuti. Hindi katulad ng pamatok ng mga pariseyo na pabigat lamang sa balikat ng mga hudyo. At ang nakakalungkot nga, dahil dun sa mga kautusan na gawa ng tao, yung mga taong nagtuturo nito, willing sila na baluktutin ang salitaan ng Diyos para lang matupad o maihayag yung kanilang maling katuruan. Yan ang huwag na huwag nating gagawin. Yan ang huwag na huwag nating gagawin. Ilang taon na ba tayong nag-aaral ng ano ng Mateo? Magdadalawang taon na eh, no? Almost two years na, no? Almost two years na, di ba? At lahat kayo ay na-expose na sa ganung klaseng pag-aaral. No? Yung pandinig ninyo, eh, matalas na matalas na. Alam nyo bakit matalas? Dahil alam ninyo kung ano yung tamang paraan ng pag-aaral ng kanyang salita. Kaya si nakakasiguro ako, pag may taong o isang mga ngaral ng salita na tumayo dito, at nangaral ng ibang klasing ebanghelyo, eh sigurado ako, may, meron sa inyo na lalapit sa akin at magre -reklamo. Pastor, bakit nyo hinahayaan na makapagpangaral ng ganong klasing uh, pangaral na mali naman at hindi na ayon sa salita ng Diyos? Alam po bakit ganun na, ganun na ang ating uh, pananaw sa salita ng Diyos? Yan po ay sa kadahilan ng tayo mismo ay naniniwala na ang banal na kasulatan ay tunay nga na salita ng Diyos. Kaya nga pinag-aaralan natin to, di ba? Para hindi tayo mailigaw ng mga huwad na mga ngaral. Hindi katulad nitong mga pariseyo na ito. Itong mga pariseyo na to, sila ay bentang-benta na ang gusto nila ay pasanin ang sabat kesa magpasakop sa Panginoon ng Sabat. Sino ba yung Panginoon ng Sabat? Ang ating Panginoong Jesus. Ang ating Panginoong Jesus. Kaya nga dun sa sinabi niya sa Mark 2.28 kanina, sabi niya, kaya nga ako na anak ng tao ay Panginoon din ng araw ng Sabat. Tinapos niya yung kanyang argumento sa pamamagitan ng kanyang pagdeklara na siya ang Panginoon ng Sabat. Pero ano pa rin ang pinili ng mga pariseyo? Ang pasanin ng Sabat kesa sa Panginoon ng Sabat. Ang iniisip nila kasi, mali ang katuruan ni Jesus dahil ito ay kontra daw doon sa utos ni Moises. Hindi po yan totoo ang nagkamali ay itong mga pariseyo na ito. Mali ang pagkaintindi nila. Hindi pwedeng magkamali yung mismong may akda ng kautusan. Siya ang may akda eh. Kaya siya lamang ang may karapatan na magpaliwanag nito. Kaya hindi hindi siya pwedeng magkamali. At sa ating pagtatapos, meron akong ipapakita sa inyong uh, quote ni A.W. Pink. Basahin ko muna sa Tagalog bago doon sa Ingles. Ang ibig sabihin lang niyan, sabi niya diyan, ang kaligtasan ng Diyos ay binabaluktot ng mga nagkukunwaring mga ngaral. Na ang kanilang pinangangaral ay isang tagapagligtas na makapagliligtas sa kanila sa impyerno at hindi sa kasalanan. At marami ang nalilinlang. Dahil marami nga ang gustong makaiwas sa lawa ng lumalagablab na apoy, pero ayaw namang iwan ang pita ng laman at kamunduhan. Sa wikang Ingles, ito yung sinabi ni A.W. Pink. <clears throat> the nature of Christ's salvation is woefully misrepresented by the present-day evangelist. He, announce a, he announces a savior from hell rather than a savior from sin. And that is why so many are fatally deceived. For there are multitudes who wish to escape the lake of fire, but have no desire to be delivered from their carnality and worldliness. Alam nyo, kung mali ang ating pagkaintindi sa salita ng Diyos, pwedeng mangyari sa atin yan. Para kang namamangka sa dalawang ilog. Pwede ka sa mundo, pwede ka rin sa Diyos, hindi hu pwedeng ganyan. Wala hong, katulad sinasabi ko parate, walang gray area. It's either black or white. Kung wala ka sa white, nandun ka sa black. Kung wala ka dun sa black, nandun ka lang sa white. Ganun lamang po. Okay? Tayo po ay magsitayo at manalangin po tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po muli ay nagpapasalamat sa inyong katapatan at binigyan niyo kami ng pagkakataon na aming mapa-maaral ma, ang inyong salita. Sana po Panginoon sa mga katotohanang aming natutunan sa araw na ito, ito po ay aming maisabuhay. Alam po namin na kayo ay ang aming dakilang Diyos. Kayo ang Panginoon ng Sabat at nararapat lamang na aming ituon ang aming mga pansin sa inyo dahil kayo ay karapat-dapat dahil kayo ay Diyos kayo ang aming tagapagligtas salamat Panginoon na aming natutunan na ang aming kaligtasan ay nanggagaling sa inyo lamang at hindi sa amin dahil kung yan po ay mangyari na ito ay nanggagaling sa amin ay pwede naming ipagmalaki sa inyo na meron din kaming parte sa aming kaligtasan na sa katotohanan ay hindi. Salamat po Panginoon at kami ay inyong pinili. Kami ay inyong iniligtas mula sa sa malalim na balon, mula sa putik. Salamat po Panginoon sa aming paghiwahiwalay, Panginoon, naway bigyan niyo po sana kami ng pagkakataon na maihayag ang inyong salita sa mga taong aming nakakasalamuha sa pang-araw-araw. Upang sila din ay makarinig ng inyong salita at kung sila nga ay isa sa inyong mga pinili, sila ay maliligtas din, katulad namin. Salamat pong muli, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po.